baka bumagsak yung ano. Team Music, bili ka, naka-live ba? Ako nakagawa ng ano nakagawa ng tawag nito. Ready the tissue. Ayun o. Medyo malapit yung camera natin. Ano, baka bumagsak eh. Mababasag yung ano. Ito na. Baka bumagsak. Mababasag yun sa lamin ng cellphone. Hi guys. Hi, good evening. Good evening. Wala na namang ano, signal. Hirap ng signal eh. Magsishare lang ako. Bagal na nitong cellphone na isa. Ato pa kati milik ha samar. Ano pa yung nangyari na dito kay Litsky? Hindi na parang tawag ano Lisa.
guys, good evening. Ito na naman ako. Magkape na ang kamay ko dahil sa kakalyo. Patamsak naman dyan. Huwag kalimutan. Yung sugat habang gumagaling, masakit, no? Kumikirot. Sira huyap ya. Sira huyap ya. Buhok ko ay kulot. Buang si Ijan. Ayaw niyang mag-asawa. Ano ko yung gusto niya? Pupuspos siya ng bata tapos
tao? Nasaan ang mga tao? Alam mo to. Ba't yung iba milik na ano, maitim ang siko? Bakit ako hindi naman? Ikaw, maitim siko mo? Ako ah. Ay, naku, nantok na ako. May boses kaya to? Baka wala itong boses. Meron.
Flex yourself. Sarado na tayo. Ano ka tira Tagaytay? Ito nga ang didikalos ano? Buti nga ang favorite ito. Ano manangutang din eh. Aling cross ang nahilaw. Ito nga ang diliutan. Ba na tayo? Ha?
Wala namang tao eh. Walang mga tao dyan. Wala. Madilim. Daming ano oh, insekto. Ang daming insekto. Nanal ko ulo. Ito piklat to nung ano, bulutong tubig. Chicken pox. Yan yung kaya malalim. Untuk na ako eh. Tao po. Tao po dyan. Grabing butas na ilong ko. Pag pinano-slip yan, gaganyan yan. Oh. Buti na sila yan, di nagmana yung ilong sa akin. Ito parang ano to eh. Nakasikout ng ano. Okay lang yan. Pag malaki yung butas, okay lang yan. Oras na ba? Plus maybe 20. Tama-tama. 30 minutes lang ako.
Asan kaya si Ambolbi ngayon? Parang wala nang pakiramdam. Shout out kay Humblebee. Nasaan ka ngayon, Humblebee? Humblebee to shout out sa'yo. Kaantok nga. Daming collection. Iba't ibang bansa yan. Yan. Abot yan hanggang baba. Mga yan ng ito ay mga ng Hard Rock Cafe. Sa iba't ibang country. Wala pa dyan yung Pilipinas, no? Washington, New York, Baltimore, San Antonio. Uy, nagpunta na pala sila mga San Antonio. Tokyo, Rome, Hong Kong, Madrid, London, San Francisco, Sydney, Edinburgh. Punta na sila ng San Antonio, California. Si Star Max. Naka-live. Mga anak na yung pusa. Pakiano dahil kayo pag-live. Totoo kinabog ito. Pakiano. Tagtututukan, didiliwarin ng tao. Sara ito. Sige na guys, bye-bye na. Good night.